channel. Ako nga po pala si Journey. Alam ko na kung bakit ka nandito. Kung bakit ka nandito sa videos ko at kung bakit ka nandito sa channel ko. Dahil gusto mong matutunan kung paano malis or matanggal ang watermark na kinemaster or kinemaster. Kasi diba, bilang vlogger, bilang editor, hindi naman maganda yung may nakalagay na kinemaster habang naka-edit o video natin. Alam ko, agree ka na dito. Pero, bago natin simulan, kung bago ka lang sa channel ko, i-click mo ang like, share, subscribe, at huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi ka updated sa videos na ina-upload ko. Kaya tara na, simulan na natin. So ngayon, ipapakita ko na po sa inyo kung paano po mawala or matanggal yung watermark sa kinemaster. Kung makikita nyo po dito sa wall ko, sa cellphone ko, wala po yung, tinanggal ko po yung kinemaster. Yan. Kasi para mapakita ko po sa inyo kung paano. So, pupunta po tayo sa Chrome. Yan. Then, search natin is AC Market. Click lang po yan. Hintayin po natin. Ito pong nakalagay AC Market, Crack Apps Games, Mods for Android. I-click nyo lang po. Yan po yung nauuna. Then, click lang po download now. Then, click natin download. Hintayin po natin. Wait lang, downloading file. Hintayin lang po natin, medyo matagal. Yan lang po, naka-download na siya, AC Market. So, open po natin. So, install. Click lang po yung install. Open po natin. Ayan. Nakita nyo po is AC Market, more games, more happy. Waitin natin po natin na mag-open. Okay nyo lang po yan. Allow lang. So, nakikita nyo po, nandito na po tayo sa AC Market. X nyo lang po yun. So, hanapin nyo po yung kinemaster. Dito po tayo sa search. Yan, search. Ano na po natin? Kinemaster. Yan. Nakikita nyo po is Kinemaster Pro Video Editor. So, dyan po tayo. Click natin. So, ito. Piliin po natin is 4.7. Yung pinakahuli. Then, click nyo po yung 3 dot. Download AP. Click lang po yan. Then, click po natin yung free download. Po waiting. Loading. Whatsoever.
Tsagain po nating antayin. So, yan. Download started na daw. Yan natin. Yan po. Downloading na po yung kinemaster. Wait lang po natin mga be. So, ito na po tayo. Na-download na po natin yung kinemaster. I-click natin kinemaster. Yan. Kita nyo po lumabas na. So, magta-try tayo ngayon kung wala na yung kinemaster. So, i-click nyo lang yan. Then, 16:9. Yan. So, kunwari gagawa tayo ng mag-i-edit tayo. Wala natin ang mga picture. Yan. Oops, wait lang. Yung camera. Nangyari ito. Dito tayo sa may isa, dalawa. Yan lang. So, ganyan. Wait lang natin. Export. Export natin. So, yun guys. Punta na tayo sa kinemaster. Kung nagawa na natin. Yan, tapos na. Play na natin siya. Kung wala na yung watermark. So, nakikita nyo, diba? Wala na hindi sa kanan yung watermark na kinemaster. Ayan. Wala na. Kaya ngayon, sana may natutunan ka sa videos ko na to ngayong araw. Huwag mo kakalimutan like, share, subscribe, at notification bell para lagi kang updated sa videos na in-upload ko. Dahil alam kong marami kang matututunan sa mga videos na sinishare ko. Maraming salamat sa panonood.